Unlimited crispy pata and buffet with the view of Arayat, tapos 299 lang? Grabe to guys, nako sa mga mahilig sa putok-batok, lalo na ang mahal ng bumili ng crispy pata ngayon, pero dito unlimited. Tapos may kasama pang buffet ng iba't ibang pagkaing paborito ng mga Kapampangan. Kaya pala ang daming kumakain dito, nabigla rin ako sa sobrang lawak ng dining area nila na puno ng tao yan. Kapag weekdays open sila for dinner 5 p.m. to 10 p.m. pero kapag Saturday and Sunday ang lunch service nila ay 11 a.m. to 3 p.m. at yung dinner is 5 p.m. to 10 p.m. pa rin. This place is called Graceland Buffet Restaurant located sa may Santa Cruz, Magalang, Pampanga. At nung nagpunta kami, meron kaming inabutang more than 10 different dishes. Natakam rin kasi talaga ako sa video nung Team Canlas nung nagpunta sila dito, kaya nag-visit na rin ako. Meron din yung drinks, desserts, salads, at meron ding unlimited samgyeopsal na hindi na ikaw yung kailangan magluto. Kuha ka na lang ng kuha dyan, kaya very convenient din. Hindi nga ako makapaniwalang 299 lang to. Pero kasi property naman daw nila yung lugar na to, kaya hindi sila nagbabayad ng rent at mas kaya nilang ibigay sa abot kayang halaga yung buffet nila. If you ask me, yung top picks ko sa lahat ng natikman ko sa kanila ay yung sisig, dinuguan, kaldereta, at yung creamy pork na parang lenggo yung pagkakaluto. Tapos syempre eto na yung unlimited crispy pata. Tapos ang sarap pa nung sukang sausawan niya na medyo spicy and sweet at maraming sibuyas. And then syempre sa mga handaang Kapampangan, hinahanap din natin palagi yung buro at yung pritong isda. At kung hindi ka pa magpapaawat after nyan, pwede ka ring magsamgyupsal. Pero eto pa, meron din silang cafe on the side kung saan nag-order kami ng coffee pampababa ng kinain. Eto yung mga hot cappuccino natin. And dun sa mga iced coffee nila, tinikman ko yung black sesame latte. Okay din yun. At ayan, tignan nyo, ang daming tao yung dito nagsiselebrate ng birthday with their family and big groups. Kaya kung naghahanap ka rin ng mura, sulit at masarap, itry nyo na rin itong Graceland Buffet Restaurant and enjoy!